Ayun. Good morning. Morning, morning. Morning. Buto. Ay, ko buto. Ay, puta. Basa tuloy ako. Sorry. Ano ba pinagsasabi ko? Ay. Ate, Bakit ke? misis na rin mo ate. Bakit ko nasabi? Hindi siya tapos mabago sa taas. Naglilinis din siya. Kaya po yung kapita. Bakit wala yung sasakyan? Hindi ko pa nakita. Nakikita naman nilog-log kung lumaan sa sasakyan ko yun. Ayan o. Ha? Wala natin yung butis mo. Kaya po, malitin ko. Kaya mo natin. Painting mo. Picture mo na oh. Bakit giniginaw ka? Ito sa inyo ako. Ano ba yung ko ba doon? Nandun sa labas.
Hindi ko masok yung makalawa. Hello guys. Linis-linis time. Ngunit na ba naman yung set ulit? Hindi na naman ko. Hindi na. Kaya mo ba kayo sa'yo? Kaya nga, bakit naman. Iyan na lang gusto niya. Alam man. Ang para hindi nagkakagpas, bakit kakanta? Ang galing para hindi nag... Tama na, ito. Para yung movement. Ano ko siya dahil kung sila makagaling? Tapos na lahat. Di tanghali angket. Ayun ang ganito. Pati sila ng ano, ayaw. Hindi na ako. Sira na ako. Kasi kahit itong natin sa ilalim, nabababot yung tubig. Durang mo lang ako ng ilalim. Ha? Kasi yung mga ano ba, o yung mga sila.
Saglit natin, saglit. Saglit. Oh. Pero sige, di ba mag-ano ka doon? Yung ito matuyo pa. Makahanap ba tuyo ito? Meron ka na akong basahan? Di atay. Hi, sisi ko ay pagod match inay. Wala na akong basahan ito nila pag tila ako. Sis mga ano.
May makmak kasi doon. Ano? May makmak kasi Hindi, doon. ano ko nga tuyo. Basta yung mag doon. Pero yun. Nabasag na lang ito ba? Yan ay. Basta mapipigayin. Magkano pa na tubig yan? Wala na palang masahan na ano. Kung wala mo sa ako na ilagay. Di ba mahirap yung mga kanila? Diba? Ayaw mo rin.
Masaming traffic dito. Ha? Masaming traffic pala dito. Nabasa? Oo. Eh, palagay natin yung ano? Ito ba yung basahan dyan, no? Sa may, ano? Harap ng CR? Hindi ko pala ano. Palagay ng harap. Saan nilalagay? Yes, sir. Yes, sir. Basa. Ito. Wala kang makakilala yun. Di ba, holiday? May initan ako. Sabi na yun. Ha? Sabi mo? Naiinitan na ako ba? Kanina ginawa ko. Ako eh. Naiinitan na ako. Tatalong ka rin. Tatalong ka rin. Ano pa talon? Ako din yun. May mga bag pa pala dito eh. Ha? Bag. Bag? Yung ano lang. Okay na yan. Ito ko na ipasok yan doon sa ano yung bag na lang yung sa ano lang ba yung sa baba lang kasi yung nasa taas hindi man mababasa yan.
kailangan. At ito mga naglalabas pa. Kasi yung ano lang, yung bang nakalapag lang, kasi mababasa siya, eh, hindi lang mababasa. Tatanggalin ko to kasi, para yung ano ba, ano yung gamita ba? Yan. Sayang yung ano na yun, no? Hindi ko na pinaglalaro. Kaya magkatayo na lang yung mali. Si Pangulo, gamit ng anak niya, ayaw din itambak sa kanila. Bigyan ko na. Hello, hello, shout out all. Ayan. Pasensya na bisibisihan ng host. Hindi po, ang kasi pinalo pa ako, no? Pinapulay lang sa mo. Ano na yan? Sabi ko ba? Nagtulo-tulo na ako. Tignan mo na sa iyo. Ano yung niluluto mo ate? Ulam. Ano ang una? Ang may sarap na. Nagpalitan ko man si ano, sila mo.
Sabi ko, walang ulam. Ayun, inumin ko. Tulog siya. Dapat isang labas na papunta sa atin. Wala ka na. Oo, pa. Ipagpili mo. Pumili siya. Ate, Ah, pumili siya. ano? Ano? Buhay, ano, niluluto ko ulam. Yung tapang sa akin, anong oras na ba? Oo nga. Oh, Akin naman pala, kasi ko yung CR mo ah. Kasi na tubig.
Wala na ito. Ano na yun? Ito yun. Tatay, ito daw ang buhay sa ito lalaki. Hindi ganun pa. Ha? Hindi ganun. Oo, lalaki ito eh. Ano ko lang ito. Labas ko lang yung maliliit. Hindi pa, ilang araw lang nila. Ano, yung Kasi yung phone, hindi na pumunta. wala eh. May nakaraang linggo dito sila. Ha? May nakaraang linggo dito sila. Wala rin. Parang, ewan. Kaya naman kasi yung muling nakita ko sila, ipaalis kami ulit ng tatay eh. Pinamulungan sila, kaya nung kubayad. Oh. Sabi niya sa susunod na, hindi mo na kami nakita ng sumunod. Ang dami-dami na pinsan. Yan, kaya naman akong gumawa nun. Ano naman ako? Sila. Bahala ka yung tumuli. Kaya naman sila dyan. Dito nga lang sa loob, hindi na ako magtanda o gaga. Eh, titirahin ko tayo sa labo. Labas. Kasi din ba dito? Sigurado mo? Doon sa kabila. Hindi nga maaano dyan sa kabila. Dyan sa bulog na yan kasi yung carpet. Yan mo yung carpet. Yung lalita, paano yung mabubuhat. Yung natin ito, kapag ba naman siya? Yung kabila, yung sa dulo. Tapos pagkatapos niya, sirahin ko yung kusina. Bakit sigurado yung kusina? Ha? Ano yung sigurado yung kusina? Ano yung kusina? Kaya balik ito yung ginagawa mo din. Ayun na, tatapos ko na. Oh. Ubus ko na ako. Hindi pa napahala yung ano. Baka yung isa lang ang uwi kung nagpasok lang yung isa bukas. Ay sa ano? Wala rin nakapasok pa bukas.
sabi ng Limay, 3 araw. Eh, tanong ko si Dalaga kahapon, sabi ko kailan bawi ng ina mo. Bukas daw, ngayon. Medyo mo. Hindi pa nila sinuli. Eh, yung alaga din niya rin, may pasok sa linggo. Sa linggo, kasi linggo naman ang ako ng pasok dito. No. Yung laman ng ano ba? Laman ng pingpong. Eh, loko-loko din yung naggupit ng halaman dyan eh. Hindi nila winilis na maayos eh. Hindi na nakasama eh. Yung mga tao dito kasi walang pakialam. Basta trabaho nila yung trabaho nila yung kalat, hindi ililigpit, bahala yung natira. Oo, diretso mo yung sa labas. Kaya ano mo muna dyan sa pagkurin mo muna yung nandito tapos saka doon sa kabila. Ginanyan mo yan, Hex, yung loob yan, yung tubig na dyan sa loob. Sigurado ka? Dapat pinangalan mo yan. O, magbubuwal yan. Ibaba mo na lang yung dako. Nasa na yung ako? Hi guys, abo. Ano yan? Marky yan. Ano mo ba?
naglalata na ako. Kinatay. Ganun ko lang kasi gaan. Buksan ka na lang tayo muna dahil ng kanin dahil. Wala tayo ka na. Ika, di ba tayo, di ba? Inubos mo na natin yung tira kahapon. Parang isang araw yung natira. Yung kahapon natin na nung buo. Yung sinain mo, baka magkain tayo ng... Hindi, yung kinain natin, baka mamaya kanin. Yung kinain. Para magluto ng kanin, kahit ng ulam, kain na tayo. Bago mag-ano, mahaba pa to. Mag-ano pa ako dyan sa kusina, magtubig pa ako, may isa pang sala. Yata, mahal na pa ako ba? Si Putol nag-ano na doon sa labas. Hal-hal.
Alin? Asan yung bigas? Wala nang bigas? Wala na yung bigas. Store? Ha? Sa store. Saan? Doon, no? Bukas ka doon, no? Doon sa ano na yun. Alwalay mahanapin mo. Alwalay mang bigas. Saan na? Doon nga, oh. Doon sa may gilid ng ano tatay sa sakyan. Doon? May pinto doon na ano. Alwalay ma yung kunin mo, ha? May mga bigas na iba doon, eh. Buo pa ba yung bigas? Ay, kanin? Aray ko. Ayan, naglilinis din sila sa labas. Ayan, guys. Habang naglilinis ako, nagluluto ako ng mauulam namin. So, para pag natapos, pagod si Inday. So, kakain na lang siya. O, diba? Ayan ang ulam namin. Nagluto ako sana luto. Diba? Ayan, guys. Akit muna tayo sa ating ano. Oh. Diba? Ayan siya. Oh, masarap. Masarap kaya? Patuyuin ko pa siya. Para as in masarap ang ulam namin. Ay, ano ko kaya ng ano ba? Mataas kasi guys yung aming, alam mo na, yung aming ang dami. Ay, dito pa pala. Hindi ko na ano ng tubig. Ano yung aming, ano tawag nito? Nakailang oras na ba ako? Hindi pa ba ako lubat? Uy. Wala pa pala ako isang oras. So, ayan guys, yung ulam namin. Ano ko siya para yan ang ulam ng katulong today. Dapat ito guys, inano ko na siya, minarinate ko na siya kagabi. Dapat yung paihaw. So, wala tayong baga. Ang sarap. Wala tayong baga. So, parang, ito ba yun? Alwalin na? Oo. Nag-ano ako. Wala na tayong tubig. Tinitingnan ko doon kung may rice cooker na ano. Wala man rice cooker doon. Wala. May mga ipis doon. Hindi mo maaano yan, guntingin mo ba? Halhal, ano ba tawag nito? Hindi wala ko doon sa ni kulot. Walang malaki-laki. Dagdagan mo yung ano, tatluhin mo yung kanin ba? Baka manghingi si Putol. Ayan yung pagkawa. May kanin pa tayo. Kaso inisip ko darating sila. Yun tayo Ay, nakasain. hindi po. Agna yung cellphone mo pala ito. Oo. Pag dumating kasi sila, hindi tayo makasain. Hindi ko alam kung anong oras darating. Baka mamaya pa sila. Kaya, magano na. Kaya malaro pala si Kuya Ted. Hi guys. Ako yung kasama tayo. At ako ang kanyang mas mabit na supporters. Supporters sa kalokohan.
Hindi kasi nagtitiktok. Naririnig ko ng mga nanonood. Masakit yun sa tenga. You're the champion, my friend. Ano yan? Mark yan. Hmm. Hi, Abu. Ikaw ba yan? Kumusta, Abu? Dito tayo sa kabilang, dito naman ako ngayon magtutubig, guys. Ayan, so, tuloy pa rin ang laban. O, diba? Parang pakiyak lang. Ayan, guys, tutubigan ko pa yan. Ayan. Wait lang. Sige na, guys. Bye-bye all. Thank you so much sa inyo lahat.